Sinulid. Para saan ang sinulid, makikita nyo later. Hello mga best! Welcome back sa aking channel. It's me again, Karr. For today, kung mapapansin nyo, wala ako inilagay na kahit anong brow product sa aking kilay. At sobrang sabog na niya. Yes! May mga moms at mga best tayo nagre-request kung paano ako magkilay. So today, tuturuan ko kayo kung paano mag-shape at kung paano maglagay ng brow product sa ating kilay. Actually, mga 3 weeks ko siyang pinatubo. Pinaghandaan ko talaga ang video na to para pakita ko sa inyo from the start kung paano ba siya kinokortehan. Pati arch talaga yung kilay ko. Yung tipong ganyan. Ayan. Papakita sa inyo yung picture. Pero dahil na-inspire ako sa mga Korean actors, kung makikita nyo, mukha silang bata pag straight yung brows nila. Pwede naman talaga kayong magpagawa ng eyebrows nyo or ng kilay nyo sa mga parlor, sa salon, o kaya dun sa talagang shop na nagagawa talaga yung nagsispecialize ng kilay para di na kayo mahirapan. Pero ako personally, mas gusto ko na ako na lang yung nag-aayos ng kilay ko. Dati kasi nagpapagawa din ako ng kilay, pero kasi minsan hindi maganda yung hindi naman sa hindi maganda, pero parang hindi mo gusto yung shape o kaya naman masyadong napanipis. Dati kasi napanipis na din yung kilay ko para akong cartoons best. So ayan, mas gusto ko na lang na ako na lang talaga yung gumagawa ng kilay ko. Kung makikita nyo, parang talahiban yung aking kilay. Kating-kating na akong bunutan siya. Gagawin na natin, isi-shape muna natin siya bago natin siya lagyan ng brow product. Ito yung mga gamit na kakailanganin natin for today. First, kailangan nyo ng chane, tweezers, ayan, razor, eyebrow pencil, maliit na gunting. Maggamit ako ng concealer, sinulid. Para saan ang sinulid, makikita nyo later. Simulan na natin yung pag-shape. Una, gamitin natin tong eyebrow pencil. Ayan. So, ang gagawin natin para makita natin kung saan mag-start yung kilay, makikita nyo tong lubog. Diyan nyo ipupwesto. Dapat straight line lang. And then, ayan. So, yan na yung start ng ating kilay. Okay. And then, next, kung saan yung mag-arch naman, doon din sa same point dito, sa part na to ng tong natin. And then, tingin kayo straight. Tingin straight. And then, sa gitna nung black nung mata nyo or nung pupil nyo, ayan, doon lilinya yung arch. And then, para naman malaman yung end nung ating kilay, so, mula dito sa dulo ng ilong, i-connection natin siya doon sa dulo ng mata. Ayan. And then, ayan. May 3 points ka na. So, gawin ko lang sa other side. Ayan. May mga mark na siya. Ayan, papasok na yung roll nitong ating thread. Lalagyan natin siya ng concealer. So, ang gagawin natin, titingin ako dito kasi kailangan ko ng salamin. Mamaya ko anong maging shape ng kilay ko. Ayan. So, straight line. Tapos, spread ko lang yung concealer. Ayan. Yung taas na part na yan, yan yung isi-shade natin. Gamit ang razor. Umayos na siya. And then, sa gilid, kung gaano naman siya kakapal,
gagamitan ko ulit siya ng sinulid. The same sinulid. And then, lalagyan ko ulit ng concealer. So, ang gusto ko, kung ipantay sila, syempre hanggat maaari gusto natin pantay. Pero sabi nga nila, ang kilay natin ay hindi kambal, sisters lang sila. Ayan. So, hindi lang masyadong maayos. Pero anything below that line, yan yung ititrim natin. Tiyan na natin and then the rest, ipa-pluck naman natin. So, lalagyan ko na siya ngayon na linya. Straight line. Hanggang doon sa may arch niya. And then, simula doon sa arch, pababa dito sa dulo nung kilay natin. So, hindi naman talaga siya straight na straight. Slightly arched yung ginawa ko. Tanggalin na natin yung concealer. And then, ililinya ko na sa ibaba. Gawa na natin yan. Saka naman natin gagamitin to. Isa pa palang roll nito, nakalimutan ko. Yung spoolie niya. Gagamitin natin para ipang brush. Ayan. Para magupit natin yung mahahabang kilay. Tada! O, diba? Tingnan nyo naman yung difference nilang dalawa. So, gawin nyo din yan pababa. Ayan. Tapusin ko lang yung other side. So, okay na yung itsura niya ngayon, 'di ba? Compared kanina. Hindi pa rin sila syempre pantay na pantay, pero okay na yan. Pwede na natin siya ngayon lagyan ng brow product. So, ang gagamitin ko, ito pa rin, ang Etude House Drawing Eyebrow. So, gasgas na ito. Paulit-ulit ko na siyang sinasabi, bes. Ayan, kasi ito lang talaga yung ginagamit ko sa araw-araw. Ang peg ko kasi Korean lang, Korean eyebrows. Diba, sa kanila kung mapapansin nyo, hindi sila gumagamit ng gel, or baka lang I assume, kasi kitang-kita nyo yung strands ng buhok kasi mukhang natural lang talaga. Ito na, lagyan na natin ng eyebrow product. Ang ginagawa ko lang, ayan, i-outline ko lang muna siya. Pag may outline na, ang gagawin natin, i-fill lang muna natin tong dulong part. Una ko talaga yung dulong part kasi siya yung manipis ang buhok. So, iaayon lang natin siya kung saan yung strand ng buhok. So, pababa. I-fill lang natin. And then, dun sa harap na part naman, kung may mga makikita kayo na parang sparse area o yung parang manipis yung buhok o parang kulang yung buhok, ayan, i-fill nyo lang ng konti. I-blend na natin gamit yung spoolie.
Tada! O, diba? Mukhang natural lang. Ayan, ito yung wala, ito yung meron. O, diba? Iba talaga pag may eyebrow product. So, gawin lang natin doon sa kabilang part. Ayan, best. Okay na ang itsura ng ating kilay. Huwag masyadong dark, parang mukhang natural pa rin. Ayan, sana may natutunan kayo sa tutorial na to. Please let me know kung gusto nyo pa ng ibang tutorial. And that's it. Please like this video and subscribe to my channel. See you on my next video. Bye! Kung saan yung mag-arch naman, doon din sa same point dito, sa part na to ng lubog ng ilog. Lubog ng ilog.